Pero kailangan ilipat ka pag nasa tali. Wala, puro lamang. Puro tali.
Mag-gasmik. Tawag ka kapon. Da. Uy, balkong! Yun!
Ayaw mo huli mo ibon? Umabot na nga eh. Buti hindi pumulupot eh. Kala ko ibon mahuli mo eh. Mahirap yun, mahirap yun, may inihila ka eh. Wala, putol to. Pero to, sabi. Huli. Mahirap nun, Mike, may inihila ka eh. Ha? Mahirap nun, may inihila ka. Nakalutang pa. Kinahin ko, nakalutang yun. Babila.
Ayoko na, nakaisa na rin ako, Jay. Ayoko na. Hindi tayo ayoko sobra-sobra. Yan na, Miguel. Gilbert. Kaya bulato me. May ano pa ha? Night mode pa ha? May charge yung night mode na yun eh. Ha? Pa nakadali ka kagabi ha, Gilmer ha? Walang nakadali ka gano'n. Noel? Bakit? May pulis? Ha? Siguro. Iram niya yan. Iram niya yan. Alin? Binigay yung iram niya sa kain. Ay, kanya to? Ano ba? Iram niya sa kain. Kaya ko na, Jay. Hindi sira na yung ano mo, Jay. Ha? Mapaldog kasi, yan. Kain lang rad na rin ako na. Tatlo. Kaya yung kauna-unahan, yun, ano din yun. Nakadami din yun na talakito. Walang tulay yun eh, talakitok lang. Yung piki, yung 60-60. Ano ta? Mabuti pa yun na hindi napapali. Yung natanggal lang doon, kinakalawang yung mga pipe. Yung mga pipe ang kinakalawang doon. Yun lang ang bumigay doon.
Oh, tuna. Sa puwet, dali. Ilay mo na puwet. Wala. Okay na. Laki. Artificial, di ba? Masyado rin dyan. Makita mo. Ganyan mo eh. Wala ko ganyan. Wala pala eh. Kaya ni Gilmer. Wala na. Oh. Tuna. Yan, tuna. Umaayaw kami ito. Huwag kang aayaw eh. Oh. Isip mo pa eh. Oo, okay. Umabit na lang yun. Ang bagay na alam mo ito. Ha? Malaking bagay. Hindi pa naman. Nang matatanggal na pala sa sino. Buti tanggal na rito. Tingnan mo ang buhol. Ito, natali sa puwet ka mo. Oo, umikot eh. Kaya lumabang kasi kanina eh. Kaya pumaga sa puwet. Lumaban eh. Yun.
Dalawang kilo, Mek. Ha? 2 kilo. Hindi, dahil sa kumain. Siyempre. Ang mali.
makahuli yun, dali mo yun, ano lang. Parang di sayang. Oo.
Ay, puta. Kon? Nakukuha pa yun, oh. Habit dito eh. Mas sumabit. Sa kanan? Kapag gawahan yan doon, makukuha yan. May tali kasama na. Makukuha pa yan. Sa alam nila makuha yan. Okay. Kung malapit sana rito, susubmit pa natin. Malupot pala eh.
may nga 2 beses. Oo, gawin mo, sinakli mo yung kain mo. Gawin na. Natimi ka niyan, yari ni Wari. Yan, natimi pa. Nagkakasalan mo kayo, no? Naning nakapunta. Natimi pa. Yan, hindi natingin yan. Bangay magkasakit. Sini, oh. Ha? Ano yun? Yan yung binigyan. Hindi dapat makabakit sa ili. Bakit to? Hindi ako dyan ang mga. Bakit nito pinigil sa dyan naman to? Lalo na may pagmula, kaya niya kanyan. Sakulitan eh. Spider. Wala.
Aswerte anong pangingire tayo. Ha? Aswerte ano lang ako. Bakit ko meto? Wala di na pa artificial na. Kamba kaya? Na, Kamba kayo itong meto? malaki ito. Kanayo mong pabayad itang kaya? Ano? Kanayo mong... Artificial dito eh. Bakit? Nakalang pabayat. Nagari ko yan ha. Kita na rin yung meron ba? Anong oras? Yan naman si Kaso piling Anong oras? Socho. Ha? Socho. Sakto? Sakto pala sa 8? 4 minutes. Ha? 4 minutes. 5 minutes? 4. Aswerte anong bangingi. Patagyan may kuya. Na? Ore nanti mana cayo. Ay basta gagatoya ko mo naman eh. Ha? At panigiralan ko nila ng ticket na lalam nung makasakot niya. Kung makasakot ticket na lalam, isabi ang brato, mapupo yan. Kana di natang laremena to damo las 3. Ha? Las 3. Ano? De menatad. Ba't kansurit ko? Eh, kat may akong aeroplano? Aya pa ang oras may ko na dyan, alas 11. Amin ka na bakit ang meter eh? O baka alauna karla pa minta karon di prosesa king airport eh. Ang aragol daw mo ra tong tatakalo tayo lagi isang mangan. Akit mo na man kahit anong. Kaya palagi ako talaki ito klareta. Ba't may palag na ano lapes? Ang kadua. JB man na ya karang man eh. Papasalok na ning metong ngene pur salukan.
Ano nga tinugi mo itong kaya ay sabay at may palang bisito. Mata ka niyang tugi kaya ako. Pusit. Mata ka niyang tugi kaya ako. Magbike. Ha? Kaya pinito yung pagkulang ng gawin. Naralawan ka po na. Magagaya po. Di ba na May delay na naman ni Sweldo. Andiyan ka ating sweldo rito. Tanong para sweldo. pero tinamig siya ito ka rin. Ating magsweldo kang Khalid. Ating magsweldo kang Abdulaziz. Baka niya niya. Lanay tayo kuha natin. Ha? Pusit. Ah, oo. Swerte ya mo bin eh. Minta na lang kaya mo. May tagaya mo. Ali, may tagaya o nang lumaban niya. May Italia Buldit. Sa ano? Ay, interior. Sa tinglar ay interior na nga ko lang ako pandikit eh. Ha? Kakapit kaya mo. Makapit yun. Buktan mo yung kaliri mo kaya niya saya. Dahil siya mo ka to. May pakasan tingola mo. Diyan yan ako, potang May mapotang manabit ko na po. Gamit kaya rin mo. Kaya di kita kalula. potang manapit ka, pintalak yan metal nan. Kumapit yan todo. Kaya manulog ka. Pagkalan ng patalente, nakalupang 20 students yun. Sana kita kalisip yan. Dito na pag Ha? kita kami ibigay. Oh, Alden kayo mo rin, saka nakakuha po. sa ano? Tuno. Metang kita? Ha? Metang kita? Abi, kayo na racing siya. Ito itang dito palawat. Yan naman naman ko rin tunang ka rin eh. Abi, dati laman ko kaya. Dati talaga ito ako po ang posible yung karakter.